Pawak mo. Magsaksi ng ibuhos sa sakila ng Yesus karintao makinuto para nga to kung matuya aking bangunan pasamula kita ng lupa ramaslan lahat dong sisikat at apang abutang mga nakaring may kasala ti panela at ganito Yesus ang maligayo amin na kautos na kaya binanari ko Pawak mo. magsaksi ng ibuhos sa sakila ng Yesus karintao makinuto para nga to kung matuya aking bangunan pasamula kita ng lupa ramaslan lalo kikat doon sisikat at apang abutang mga nagkaring may kasala ti panela at ganito Yesus ang maligayo Pawak mo. magsaksi ng ibuhos sa sakila ng Yesus karintao makinuto para nga to kung matuya aking bangunan pasamula kita ng lupa ramaslan lalo kikat doon sisikat at apang abutang mga nagkaring may kasala ti panela at ganito Yesus ang maligayo amin na kautos na kaya binanari ko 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 kautos na kaya
Katanito, Yesus ang maligayo, Ames na kautos na. Kaya binanari ko kagulo. Pawa ko. Magsaksi ng bubos sa sakita ng Yesus, karintao magpinuto para nga to itong matulang aking pagkulang pasamula kita ng lupa masdan lalong ingat doon sisikan atapang nabubutang banal ka rin may kasala di panela
Pinangyari ko Pawak ko. Magsaksi sa ibuhos sa sakila ng Yesus karintawo magpinuto panagato itong matuya aking bakura pasambulan kita ng lupa para masdan lalong yan dosisikan at abang nabubutang banal ka rin may kasala di pa nila dito Yesus na maligayo Ames na kautos na Ay abinalan Pawak ko. Karintawo magpinuto panagato itong matuya aking bakura pasambulan kita ng lupa ramaslan lalong ingat dosisikan at abang nabubutang banal ka rin may kasala di pa nila dito Yesus ang maligayo Ames na kautos na Ay abinalan ko yang sinabing may pa Lalo na kasi Ang ganda. Maganda na ng balamong putol mo rin. Parang may pilik na siya. Ang ganda ng kamay ko.
Tet paspat. Tenen, tenen, tenen. Tet paspat. Tenen, tenen, tenen. Paspat kita tet. Wala akong load mo lang. Papa, nakabidyo lang. Hindi naman nakabukas eh. Load key, oh. Naliliway? Ayos, asan siya? Ayun guys, si Prof. Nakaliwag, hindi ko yung... Nakaliwag, hindi. Ano kayo pag-import ng kami dito? Nung antal ko lang nag-awag mo, sabi yun. Ako napatuloy na paano natin. Ito, ano ang gano'n?
Akin yung lupit ang result sa pagkakas. Diba, nakatako yung puto yung Joby yun. Iisipin mo ulit. Hindi ko parang. Masigurado.
Ay, punta mamilang ka. SSX mula kaninin eh. Oo. Oh. Oh, ay di. Ang bilis. Patang number of trees sana. Balo mo lang something yung pinanda. Gawa ka ng table kaninin eh. Patang number of trees. Ano? Sila lang? Ano pa nga yung susunod na tinabaho? Claro. Pauwi na lang na mother yun. Kapatid ko! Kapatid na lang paano? Ano pa nga yung susunod na tinabaho? Pauwi na lang na mother yun. Wala, wala rin asan. Kapatid ko! Wala rin asan.
Bakit? Sagutin niya sa mga. Ate na lang palo. Magkano yung kulay? Bakit ka matagda? Magkano yung kulay niya? Ano? Kaya straight ka. Yung nga yung Sprite? Alin, yung dahil walang palamusa. Ay, Sprite. Ito yung tayo. Chili garlic. Ito yung iba naman. Ito yung straight ka siya. Sir, itapang mo kami sa sunod. Ako yung mamangkan yung kan. Kaya pa yung susunod natin na ba? Pauwi na lang na mother ko. Pinapakala sa pato. Kapatid ko! Ate na lang palo. Ano pa yung susunod natin na ba? Pauwi na lang na mother ko. Pinapakala sa pato. Kapatid ko! Ate na lang palo. Ano ba yung sabi niya? Sabi na bongbong. Sabi na niya. Ano pa yung susunod natin na ba? Kalapit na pala mag-20. Ano ang work? Agasa. Sabi ay ka ha. Pauwi na lang. Hindi, hirap yung magkano. Oh, bulat mo. Kapatid ko! Ate na lang palo. Sila niya gilinin kayo? Ang laman, no? At ng apat? Na. Kulang kaya katama niya. Sigurado ka?
Ha? Ano pa yung susunod natin na ba? Makamahal na naman na ako pag-tibing. Kurang nemo. TV kasi, katawan. Mag-repair yun. Pauwi na lang na mother yun. Oo, kunyari. Oo, di ba? Ano pa yung susunod natin na ba? Pauwi na lang na mother yun. Ano pa yung susunod natin na ba? Pauwi na lang na mother yun. Bakit? Ano ba yan? Ha? Oo. Pinakalitan tayo tayo. Padola ko ito ang service ng tayo. Panuloy ka yan. Ano pa yung susunod natin na ba? Pauwi na lang na mother yun. Ano
Pauwi na lang na mother ko. Kahit mamali ko. Pauwi na lang na mother ko. Kaya katunag ko na, kagasipan mo siya. Magpisa lang ka lang pinilas din. Ito yung padisor sa pinilas. Mapahuli ko naman. Mapahuli na yung black. Mapahuli na yung black. Ano, manami. Wah, manami ako. Tama ka. Pauwi na lang na mother ko. Pauwi na lang na mother ko.
Pauwi na lang na mother ko. Ali, sige, sige mo na yung matang sige. Malamang sige. Bakit pero mo lang, walang intro sige. Ano pa yung susunod na tinabangan? Yan dito, di ba? Nakinig siya mo lang sige. Pauwi na lang na mother ko. Kasi makat niya sila eh. Ano pa yung susunod na tinabangan? Pauwi na lang na mother ko. Ano pa yung susunod na tinabangan? Pauwi na lang na mother ko. Ako yung makaragdag. Malatihan po kay Dagon niya.
Pauwi na lang na mother yun. Tinatakbo ng kapatid. Kapatid na lang kapatid. Ngayong gabi, siyempre, ngayong gabi. Bukas na na. Bali mo kami yun. Pauwi na lang na mother yun. Ito kami yun. Tinatakbo ng kapatid. Kaya ko dito lang kasi na akong alias. Ay, ito. Yeah. Kapatid na lang kapatid. Ako mag-iwas pa. Alias na siya. Alias na siya. Pauwi na lang na mother yun. Tinatakbo ng kapatid. Kapatid na lang kapatid. Takan kami.
Wala pa si Sunil. Pauwi na lang na mother ko. Wala na siguro kadaktal. Kung sinabi niyo wala connection. Wala lang dito. Pauwi na lang na mother ko. Pauwi na lang na mother ko. Baka ganyan yan. Labrador naman. Baka ganyan labrador siguro.
Pauwi na lang na mother yun. Pauwi na lang na mother yun. Lamig lang. Pauwi na lang na mother yun. Tapos lalagyan mo dito. Lalagyan mo, tapos lalagyan mo ng tubig. Ini pa pa.
Yun naman ninong yan. Sana pa nga yung susunod na tira pa naman. Pag-isin! Pauwi na lang na mother yun. Magic yan. Ganyan mo kinakain mo. Ganyan mo. Kinakain mo. Ra. Ra. Sana pa nga yung susunod na tira pa naman. Ano yung susunod? Pauwi na lang na mother yun. Sana pa nga yung susunod na tira pa naman. Last na rin sa kabila. Last tayo? Pauwi na lang na mother yun. Sana pa nga yung susunod na tira pa naman. Ah. Yung magic ko, magic. Please. Magic, magic. Pauwi na lang na Wala, wala. Gusto mo balik ko, balik ko. Ganyan mo yung apple mo. Ganyan mo yung apple. Ganyan mo, ganyan mo.
Dito sa hapon mo na. Diba? Balik ka. Balik ka. Diba isa lang? Isa lang. Sa'yo na. Nabalik ka ako siya. Sa'yo na. Lawan mo. Pauwi na lang ng mother yun. Hindi na kita ulit dyan. Hindi na uwi. Hindi na katabati. Mamaya rin ang gagawin. Ha? Pauwi na lang ng mother yun. Ano? Bakit? Gawin mo. Pinalala ba? Pinalala ba? Mas mga ito siguro sumagsuka? Ano? Hindi o hindi? Ito bisa magsuka. Hindi na. Pag nabi na tapos. Ayaw mo pa iwan. Iwan na ba? Iwan na. Ayaw mo lang na. Okay? Ano na ka? Sabi niya, wait lang. Wait lang. Pauwi na lang ng mother yun.
Ano kanina eh, sabi niya, pauwi na lang na mother ko. Hindi, sila. Anong stop mo dyan ah? Dapat kayo, ikaw siguro, nakakang sarila. Bakit sabi nyo? Bilisan pa na. Ubus na. Ubus na ito, diba? Ay! January. Ano kanina eh, sabi niya, pauwi na lang na mother ko. Busog ka na. Nakahiga ka na. Back na yan. Back na yan. Pagkatapos yan, copy pa yan. Back na yan. Back na yan. Sigyaran nila po. Alin, hindi ka na kami dito dyan. Hindi ka na kami siguro lang dito yung yawi na. Pamali sa doon. Dapat naman, eh naman sinabing... Siyempre, dapat sa ganyan ka rin dito. Ano yung tabi? Dapat natin dito. Asan ko naman? Pauwi na lang na mother ko. January nga alis na si galing dito. Napon. Kawin mo. Ha? Ano ba? Ito na, Benny. Kaya pinasabi ko kaya, boto. Hindi na kasi yung bali. Hindi siya hindi siya ano, boto. Ali. Ako naman kasi hindi siya rin yun. Oo, lemon yung isa. Umoy, lemon. Wala, oh my God. Wala pa tang alis natin. Wala pa mo, wala yun. Alis natin. Ano kanina eh, sabi niya, pauwi na lang na mother ko.
Stop sa bebe. Kaya? 10 minutes? Mahal mo eh. Mahal. Uwi na lang naman. Parang na ating pricing ang makapila. Pwede ka na. Pwede ka na rin ng... Pwede ka na rin ng mga rin ito. Ay sa iya kabitis. Bakit sa mga... Sige ba ba ka? Sige ka ba? Okay na ka ba? Hindi ka ako. Wala, lagi mo pa ito. Ito sa akin na. Manalo kaya ata long sleeve ko? Hindi nga doon mo. Ito na naman. Lahat ng dito. Pauwi na lang na mother ko. Oo, wala. May mga dito. Siksik dito. Nakaba pala yung blanco. Alam mo ito. Ganun. Nakatukulit to. Nakatukulit. Nakatukulit dito. Okay lang. Ito 2 weeks. Di ba, nila mo sa pantalong mo. Itang linggo na. Itang 2 weeks. Lalaki na tulong mo lang. Ay, alam ko ito. Idala ko mo. Kasabay ka naman. Namagalit ka mo. Ano si Shane? Shane, saan? Saan? Nakabagay ko sa Pauwi na lang Shane, na mother ko. Pwede na. Pero yung subsiditor, matalo mo. Kaya sa akin, May
Mamo. Ulit-ulit yung album na ito. Ibang mga nabisita. Malagay ko ba nga nagdara lang ito? Kaya lagay ka. Itong mana. Yan ang hirap kay Iseses. Puro siya wait. Yung wait niya, takal-takal. Yung video ko lang yung ano sa likod. Joke, panigdana, burida ka. Four times din, 4 times. Joke, burida ka, Joke. Bombay? Kung nalitan kayo, balo mo yung balo eh. Kaya luwa, nagkakapati ako na yun eh. Sabi mo yung Bombay. Ang Bombay, wala ko yung hindi. Hindi para kang bebe ya pa rin. Guys ka, telling yung ball. 10 times, 6. 10 times. 5 times! 20 times! Natitirak kick ba? Ano ka mo mag-tiktok? Yan may oh. Kapagpapangan yan. Yan. Diba sa? Pabalak yun. Number 7 sa bawat. Likod, likod. Nanalo ng scatter. Four times din, 4 times. 7 times! Sana ko yung bulat. Tama mo. Hindi para kang bebe ya pa rin. Sabi ko sika.
puta, scattering yung ball. 10-9-6. Dead time. Nagtitirap kick ba? Ano ka mo mag-tiktok? Makanya, yan may pagpapangan yan. Yan. Ikot ah. Number 7. Number 7 sa balota. Walning. Ito. Malikot, malikot. Ilan? Jordan! Jordan! Jangan lu scatter. Four times then, 4 times. 7 times. Ini para kang bebe ya pa ne. Alam mo ka? Puta, scattering yung ball. 10-9-6. Dead time. Nagtitirap kick ba? Ano ka mo mag-tiktok? Makanya, yan may pagpapangan yan. Yan. Ikot ah. Number 7. Number 7 sa balota. Walning. Ito. Malikot, malikot. Ilan? Jordan! Jordan! Siguro mo pala nasa. Siguro mo. Sunod na? Jangan lu scatter. Four times then, 4 times. 7 times.
Anak ko na bulat. Tama to. Ini para kang bebe ya pa rin. Alam ka. Type ka, sharing ball. 10 times 6. Tabay dito, no? 10 times. Natidirect kick ba? Ano ka mo mag-tiktok? Ay, grabe. Yan may oh. Kapag naman yan. Yan. Ikot ah. Palaki na. Palagi. Number 7. Number 7 sa bawag. Galing. Ito. Likod, likod. Ilan? Danalan ng scatter. Four times din. 4 times. 7 times. Ligawa kawani kami dahil. May tabaya pinitintin eh. May tabay tintin. Hindi para kang bebe ya pa rin. Na? Alam mo ka? Bakit? Masusumbong yun. Type ka, sharing ball. 10 times 6. 10 times. Naman na ng pamangan pala eh. Pinamaganan. Natidirect kick ba? Ano ka mo mag-tiktok? Ilakabot ko eh. Kapag naman yan. Yan. Ikot ah. May pala siyang unod din ito nga rin. May mapag-adset lang. Nandang. Number 7 sa bawag. Matas na mag-grade ang kaso. Mapag-adset na. Ito. Likod, likod. Halos sinaitan eh. Minanata kang papadarak na. Ilan? Ang pulmuri. Yun, yung mga ingaran.
Nanalo ng scatter. Four times din, 4 times. 7 times. Ini para kang bebe ya pa ne. Alitin ka. Catering ball. Deadline. Nakatirak chick ba? Ano ka mag-tiktok? Wala yung parang tuloy. Yung parang down. Pakapalaman yan. Ikot ha. Likod, likod. Ilan? Nanalo ng scatter. Four times din, 4 times. 7 times. Hindi para kang bebe ya pa ne. Alitin ka. Catering ball. 10 times 6. Deadline. Nakatirak chick ba? Ano ka mag-tiktok? Pakapalaman yan. Ikot ha.
Malikot. Ilan? Four times, Len. 4 times. 7 times. Ini para kang bebe ya pa ne. Malikot ka. Guys ka, kaya yung goal. 10 times. 10 times. Titira kick ba? Ano ka mo mag-tiktok? Yan may kapapasama niya. Yan. Ikot ha. Number 7 sa bangot. Goleng. Creator. Likod. Ilan? Nanalo ng scatter. 4 times, Len. 4 times. 7 times. Ini para kang bebe ya pa ne. Malikot ka. Guys ka, kaya yung goal. 10 times. 10 times. Titira kick ba? Ano ka mo mag-tiktok?
Kapapama niya. Yan. Ikot ha. Number 7 sa balot. Likod, likod. Ilan? Nanalo ng scatter. Four times, Len. 4 times. 7 times. Hindi para kang bebe ya pa ne. Alam mo ka? Four times scattering equal 10 times 6. 10 times. Titirak kick ba? Ano ka mo mag-tiktok? Yan may kapapama niya. Yan. Ikot ha. Number 7 sa balot. Likod, likod. Ilan? Nanalo ng scatter. Four times, Len. 4 times. 7 times.
para kang bebe ya pa rin. Alam ka? Puta, scattering dun doon. 10 times 6. 10 times. Titirak chick ba? Ano ka mo mag-tiktok? Yan, Mayo. Kapagpapangan yan. Ayan. Ikot ah. Number 7 sa bawat. Fernando! Kapali na. Kapali naging bitis. Goods. Patama doon. Bali naging bitis na. Bali. Fernando!
Pali na. Papali na kimbitis. Goods. Adamado. Pali na kimbitis na. Pali. Yan ang tut. Pali na. Papali na kimbitis. Goods. Adamado. Pali na kimbitis na.